lang. Ayaw pa rin. Hindi ko alam, ayaw ba ilabas? Ayaw pa rin ni Presidente. May, Ang blind item, isang araw siya. Yun, parang... ay, sino raw yun? Sino ba yun? Parang una bata. Tapos couple. Yung pinamukhaan ni Kuya. Sinabi ba Bading? Hindi sir, una bata. Teenager. Tapos Club team, couple. Isa-isa per day. I mean, may... What's the best? I mean, is there Chairman of any the Committee on Is there any Dangerous way? Dapat ba? Why not just... Kasi sa politicians, nililis, di ba? Eh siguro, baka wala pang validation. But why? Parang striptease. Bagay, Nakatulong ba yun? Na... Hindi ko alam kung ba't ganun yung style nila eh. They should, you know, if they have enough evidence and if they're willing to file cases, they should really bring it out. Ako, lagi kong panawagan yan noon pa eh, na ilabas natin yung narco-list. Pero siguraduhin natin na bago natin ilabas, eh may mga kaso na yung mga yan. So that it will become of public knowledge and public record yan. Hindi rin tayo makakasuhan na inaccuse na natin sila, ginudge na natin sila. Wala pang due process, di ba? Ganito rin sa mga artista. No, ganun din sa artista. Eh kung meron silang alam na hindi natin alam, meron silang ebidensya na sila lang nakakalam, eh di i-file nyo na yan, ano pa hinihintay nyo? Di ba? Yung tingin ko ganun eh.